Welcome to our channel. So ngayon, ngayong araw na to, ang gagawin po namin, ang asawa ko ay magluluto po siya ng sinigang na ulo ng salmon. So ito po yung mga sahog niya. Guys, ito yung mga kailangan natin sa pagluluto ng ulo ng salmon. Yan po yung ulo ng salmon. Yan po siya. So ito po yung mga sahog niya. Yan po, kagaya ng luya, sibuyas, kamatis, bawang, at ang gagamitin po natin instead na kangkong ay spinach. Yan po ang spinach. At lalagyan din po natin ang okra at labanos. Tapos naman po, ang pananabaw natin ay ito, yung tinatawag natin na hugas bigas. Yan po, yung pinugasan po ng bigas. At ang ating pangasin is mamasita. Mamasita. Yan po ang ating pangasin. Manawagan ka na ulit kay Mamasita. Yan, Mamasita, lagi kitang sinasambit kada kami ay magluluto. Yan po ang aming Mamasita. Nananawagan po kami kay Mamasita. Baka naman po. Pwede naman. Baka naman po, pwede niyo naman po kami bigyan ng Mamasita ng norok panigang at saka yun, oyster sauce. Usual lang na pag-design, isa mo lang isang beses. Bawang. So we're just wait for the garlic to turn into golden brown. And then we're gonna put the ginger. Ginger and also, sabay na rin natin. Onion, put the onion also. Then, we're gonna put the tomatoes. Medyo madilim lang. Nilagyan ko nga pala siya ng tomato paste. Kasi gusto ng husband ko yung ganyan, merong tomato paste. Actually, parang substitute siya sa mas maraming kamatis para medyo may kulay-kulay din siya. So, you can use any kind of tomato paste. Tapos, lagyan nyo lang siya ng mga 2 tablespoons. Depende rin dun sa dami ng lulutuin nyo. Yan, nilagyan ko na siya ng 7 cups of water. Actually, malaki yung cup ko. So, yan, ganyan. For 1 kilograms ng salmon, ang ulo ng salmon, ganyan karami nalagay yung tubig. Kumukulo na siya. So, pakuloyin niyo lang siya ng pakuloyin hanggang sa kumatas ng gusto yung mga ingredients niyo. Yung sibuyas, bawang, kamatis, at saka iba pang nilagay natin dyan. Kasi mas masarap siya kapag katas na katas yung mga sangkap niyo. So, siguro pwede na rin natin ilagay yung mga seasoning natin like yung pepper and salt. Ilagay na natin. Tansyahin nyo na lang kung gano'ng karaming pepper yung lalagay niyo. And then, salt, konting salt lang muna kasi may salt na yung ating isda. Nilagyan ko na siya ng salt kanina para kumapit yung lasa ng asin sa isda. Okay. Ayan, diba? Sobrang kulong-kulo na siya. Ayan, so nilagay na rin natin dyan yung ating okra, labanos, at saka yung labanos. Then wait lang natin siya na medyo, mga siguro mga 1 minute and then lagay na natin, or 30 seconds lang, and then lagay na rin natin yung isda natin, yung salmon. And then guys, lagay na rin natin yung ating mamasita, sinigang sa sampalok. Yun, nilagay na si mamasita. Whoop! Request ng aking mahal na asawa to. Paborito niya to eh, paborito ng husband ko to, kaya ako siya pinagluto nito. Yan po yung kakaiba pala dyan. Meron tayong nilagay na tomato paste. So, masarap kasi yan pag may tomato paste. Saka yung kulay, medyo elegant siyang tingnan, maganda siyang tingnan. Masarap, masarap. Sa kapag ako nagluto, masarap, no? Siyempre. So, ayan, hinihintay ko na siyang maluto kasi hindi na ako makapaghintay na matikman ang luto ng asawa ko. And guys, nilagay na rin natin yung isda, yung salmon.
para hindi masyadong malabog yung gulay, makasabay lang yung isda dun sa gulay ng pagluluto para maluto siya kasabay ng ano ng gulay. Yan, nakita niyo ang ganda ng kulay niya, 'di ba? Katakam-takam. Yan, nilagay na rin natin yung ating spinach. Sarap yan. Masarap. Mas gusto ko yung spinach kaysa sa kangkong eh. Kasi mas healthy din yung spinach kaysa sa kangkong. Kapag check yung nutrients niya, mas healthy yung spinach. Paulit-ulit ako. Paulit-ulit ako. So, konti na lang maluluto na. Takpan na lang natin just sandali. And then hinaan natin ng konti yung ating apoy. Ayan na guys. Luto na. Ang sarap. Usok-usok pa. Tapos, mas masarap yan kapag ganyan may kasabay na pahis na maraming sili. Kain na po. Kain na po tayo. At yung ganito pong sabaw, lalo kung medyo maangang-angang. Tama-tama yung asin na. Sakto lang yung luto ng isda. Hindi siya overcooked. Hindi rin siya hilaw. Sarap. Sarap, grabe po. Sarap. Try nyo rin ito gumawa sa bahay. Itong sinigang ko namin, puro ulo lang ng salmon. Kailan ko na? May nabibili din pa sa Pilipinas ng salmon na puro ulo lang. Tama-tama po yung ganitong sabaw, lalo na kapag ano, yung tag-ulan. Sa bagay kahit hindi naman tag-ulan, masarap pa din itong kainin. No?